jungle. So yun mga kabukin, no, nandito na tayo sa bahay ni tatay, no, at tayo ay magbububong na lang. Magbububong at saka maglagay tayo ng extension para sa kanyang. Buo na yung mga pako dyan. Ha? Ayan, marami na pala pako dyan eh. Kahapon wala yan, ngayon isang lata na. Papakilo ng araw sana mo, Brad eh. Buti nabutan natin. Buti yung tutuwid pa yan. Diyan tayo gagawa ng kanyang lutuan sa labas para hindi mausok na sa loob. Dito tayo gagawa tayo ng poste dyan at saka gagawa tayo dyan ng lutuan na simple lang, yung parang ano lang talaga, yung dirty kitchen kaysa nagluluto doon sa loob. Hala, tara, gawa. One hour later. Ito tatabla ng pako. Buti may barina tayo, barina natin. Barina naman, pero walang ano. Yan na lang oh. Tatablan ba ng bako? Tatablan kaya ng bako yan? Yung dulo. Ito bahit ito. Yan. Dito. Kaya pwede na yung bubong para hindi masyado mainit. Parang kulang sa buka. Ang galing ka sa
1 hour later. Labasan natin para lumakas ka. Nakatukod eh, yung gamit tayo. Natin. Sabi ka ang maganda ako. Isang baril ka.
ba doon tayo magkabili? Sarado ba yan? Dalawang twin. May hero na yan, hindi naman mauga yan. Wala pa ng hero. Kailangan may pang pa doon. Isang ganyan lang.